Davao Beach Club. Dito tayo sa may Asuela Cove. Yan po, kuha tayo ng panibagong update. Yan, may mga poste na sa kabilang area. Kasi itong gawad ng kuryente, itong mainline, ililipat nila dun sa kabila. Ayan po. Dito naman po sa may between JP Laurel at saka Castillo, yung sa gitna. Yan, may ginagawa na sila doon, yung mga Chinese contractor. Inalis na nila yung ano dito, yung monumento, yung espada, inalis na nila. Saka itong kuryente, siguro alisin na rin ito. Saka itong mga traffic light, yan o, sa schedule na yan, baka next week tanggalin na nila yan. Yan po mga ka-viewers ko. Yan po, kasi parang butasan nila yan dyan eh, sa gitna. Wala na yung malaking espada dyan. Okay, punta tayo doon sa loob. Punta tayo na update doon sa may playa. Ayan na po mga viewers, binuntasan na po nila yung bakod ng lupa ni Lazada. Ayan na po mga viewers ko. Yan, binuntasan na nila kasi may susi dyan eh. Prepare na nila yung ano, pang-pusti nila. Tapusan na po nila itong dalawang poste oh. Mating nila. Yan, nabuhusan na. Ready to ano na yan. Lagyan nila ng kulong. Yan po. Yan po yung plate. Ilagay nila yan dito. Yung naka-ready na yung plate. Malamang mga next week mga ka-viewers ko, trabahoin na nila ito. Hindi, nabuhusan na eh. Ako, ready na talaga yan. Okay, punta tayo sa kabilang site.